Thank you. Idol. Oh, ito, sticker. So, follow nyo ako ha. Paano na lang doon? Kukunan ko yun, sasama ko sa video ko. Ayan, search mo yan. Meron ka lang sticker? Ayan. Thank you. Thank you. Thank you, Idol. So yun guys, dito tayo sa Rizal Park, dito sa Urdaneta City. Ito yung bagong bukas ngayon dito sa Urdaneta City. Yan mga kasursuhan doon, mapasyal ko lang kayo. So yun guys, daming tao dito sa bahay ng Urdaneta City. So yun guys. Kaway-kaway. Ayun, daming tao dun, no? Hello. Daming tao ah. Masaya na. Masaya. Bagong bukas ano? Hindi. Sursurando TV. Sursurando TV. Oh, shout out. Shout out mga taga Urdaneta City. Ah, sticker. Meron. Nakikita ko yung vlog mo eh. Ha? Sursurando. Tingga. Sursurando. Tingga. Thank you. Hindi. Sa mga bukid-bukid, pasyal-pasyal lang. Hi. Nag-i-enjoy kayo, no? Maganda, maganda. Yo. Idol. Oh, ito, sticker. So, follow nyo ako ha. Paano na lang doon? Kukunan ko yun, sasama ko sa video ko. Ayan, search mo yan. Oh. Meron ka lang sticker? Ayan. Thank you. Thank you. Thank you, Idol. So, napakasaya dito, oh. Nag-i-enjoy ka? Ayan, oh. Yan guys, mga kasursuran daw, iikot ko lang kayo, ah.
Ayun, sir. Talagang... Miguel. Sticker. Ah, Salamat. thank you, thank you. Thank you. Thank you, hi. So yun guys, mga kasursuran, ang daming bata dito. Napakasaya naman dito sa Urdaneta City. So guys, thank you boss. Yun, daming bata oh. So yun guys, mukhang konti na lang yung nadala kong sticker oh. Paubos na. Ah, follow na ka. Thank you po. Mga boss, Thank you. followers mo na. Oh, thank you ah. Anong binigay na kuya? Tingin natin. So, grabe, ang daming tao dito guys. Oh, wala na oh. Yung bigat, nagsubliak. Bumalik. So ayun mga kasursuran daw, ang saya-saya dito sa bayan ng Urdaneta City. So parang pangalawang pesta dito sa bayan ng Urdaneta. Sarap mamasyal. Mayatin tatta kuna na. Mayatin to Urdaneta. So yun guys, mukhang gawa-gabi na kailangan na natin umuwi dahil malayo pa yung uuwian natin. So yun guys, dito tayo sa Rizal Park, dito sa Urdaneta City. Ito yung bagong bukas ngayon dito sa Urdaneta City. Yan mga kasursuhan daw, mapasyal ko lang kayo. So yun guys, daming tao dito sa bayan ng Urdaneta City. So yun guys. Kaway-kaway. Ayun, daming tao dun, no? Hello! Daming tao ah. Masaya no? Masaya? Bagong bukas ano? Hindi. Sursuran ko TV. Sursuran ko TV.
Oh, shout out. Shout out mga taga Ordaneta City. Ah, sticker. Meron. Nakikita ko yung vlog mo eh. Ha? Sa Lando. Thank you ah. Thank you. Hindi. Sa mga bukid-bukid, pasyal-pasyal lang. Hi. Nag-i-enjoy kayo, no? Maganda, maganda. Idol. Oh, ito, sticker. Thank you po. So, follow nyo ako, ha? Opo, paano Oh, ayan, oh. Kukunan ko, sasama ko sa video ko. Walang page po. Ayan, search mo yan. Oh. Mayroon ka na sticker? Ayan. Thank you. Thank you. Thank you, Idol. So, napakasaya dito, oh. Nag-i-enjoy ka? Ayan, oh. Yan guys, mga kasursuran daw, ikot ko lang kayo, ah. Ayun, sir. Talagang... Miguel. Sticker. Ah, Salamat. thank you, thank you. Thank you, hi. So yun guys, mga kasursuran, ang daming bata dito. Napakasaya naman dito sa Ordaneta City. So guys, thank you boss. Yun, daming bata oh. So yun guys, mukhang konti na lang yung nadala kong sticker oh. Paubos na. Ah, follow back ah. Thank you po. Pero mga boss, Thank you. followers mo na. Oh, thank you ah. Ano yung binigay niya kuya? Tingin natin. So, grabe, ang daming tao dito guys. Oh, wala na oh. Yung bigat, nagsubliak. Bumalik. So ayun mga kasursuran daw, ang saya-saya dito sa bayan ng Ordaneta City. So parang pangalawang pesta dito sa bayan ng Ordaneta. Sarap mamasyal. Mayatin tatta kuna na. Mayatin to Ordaneta. So
So yun guys, mukhang gawa-gabi na kailangan na natin umuwi dahil malayo pa yung uuwihan natin. So yun guys, ang saya-saya dito sa Urdaneta City. Daming bata, daming tao, mga masyal. Mukhang magagabi na kailangan na natin umuwi guys. So tingnan natin, dami pa rin tao dito. Hindi ko na alam kung saan ko nilagay yung motor ko. Kawanan eh, busan. Subliak. Ayun o, may mga pansay din sa likod. Salamat sa mga nanonood. Happy Fiesta, Urdaneta City, Mayatin Tatta, Unanang Road. So yun guys, ang saya-saya dito sa Urdaneta City. Daming bata, daming tao, mga masyal. Mukhang magagabi na kailangan na natin umuwi guys. So tingnan natin, dami pa rin tao dito. Hindi ko na alam kung saan ko nilagay yung motor ko. Kawanan eh, busan. Subliak. Ayun o, may mga pansay din sa likod.